Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. DWBLFM 91.9. At nagbabalik po ang ating Public Service Advisory Special dahil talaga naman ating inihintay, no? Kahit na mga partial or unofficial results po, no? On the national and the local levels natin. Okay. At kumusta ka na, Doris? Siguro habang inihintay natin yung ating mga interviewin, baka gusto mo magkwento o pasok na natin yung ating mga... Ayo po. Yun, Father, as mentioned po kanina, no, nando po tayo sa BKK, no? Yeah. Doon po sa Magliman, yun talagang pinaka pwede kong i-update. Yes, kasi nga po, doon po ako galing. Yeah. Of course, yung 30 precincts, ayun, okay na. I mean, nagkapirmahan na po doon sa partial, di po ba? Doon sa tinatawag na official ballot na po. Pero yung pong isa, medyo nag-delay pa kasi nga po may mga tao pa po sa labas. Ito po yung kanina po na ni-report ni Brother Rene na naging issue cases, sa... Opo, ganyan, yun. So kung ano po yung binanggit ni bro, ito din po yung experience namin kanina. Yung pong isa, ang aga po. Ang aga, Father, parang sabi merong commotion. Tapos only to find out, ang dahilan po nun, kasi yung kanyang ballot ay hindi mabasa. So, syempre, nagre-react po yung voter. No? At sabi pa, paano nangyari? Hindi pwede, sayang naman, ganyan-ganyan. And I think we've realized or they found out na ang dahilan, yung pong ink ng kanya namang, yung ink ng kanyang ballpen, parang siguro po sobrang diin, sumama dun sa likod. Kaya, syempre, iba yung basa ng machine. Yeah. Medyo sensitive itong mga ACM na to, no? Opo. Tapos ito nga po, ito pong kanina po, ito po yung nag-cause ng medyo delayed dito sa out of 4 na ito. Nung pumupunta ako doon sa presinto na yun, medyo nasityempohan ko po, nakastop po siya. Kasi nga po, mainit. Ano po yun nung uminit-init na, ayun, tumitigil na din po siya. Nagsastop po siya talaga, literal. And yun, dumarating naman po, yung sinabi nga din po ni Brother Rene, no, yung IT person po, dumarating naman po pagka po nagkakaroon ng problema po yung machine. That's right. Ano ba yan? Affected yung mga makinang yan sa init? Hindi ko po siya masagot, no? Basta po yung pong room na pinuntahan po, kung saan po located yun, base po dun sa aking observation, yun po yung pinakamainit. Medyo maliit yung room. Right. Tapos siguro po yung tama po ng araw dun sa location, sa area niya, dun po yung mas may pinaka. Ayun po. At again, ang good news po dun, pwera dun sa pagtatalo po na yun, no, na meron niyang parang may diferensya yung kanyang balota. The rest of the day naman po, ay wala naman po naging
That's commotion right. Okay, at let's make way, no? Mukhang pwede na ba ang ating PNP provincial director si Lieutenant Colonel Jason Dimaandal. Yan, Yes. okay. Okay na yung ating part. Okay, Sir Lieutenant Colonel Dimaandal, nasa live po tayo dito sa ating station, 91.9 Bright FM, ang radio station po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Sir, magtanong lang kami kung ano po yung mga latest news, kung may mga updates tayo or any reports na pwede natin sigurong i-broadcast sa ating mga listeners. Okay, wala yata yung audio ni Opo. Lieutenant. Ayun na. Ayan, okay. Sir, go ahead. Alam ko, Kumustahin niyo muna. Kumustahin niyo ka muna namin kayo dahil baka hindi pa kayo kumain, pagod Opo. kayo, kulang ang tulog, sir. Opo. Normal na po sa amin talaga. Simula po nung nag-simula po itong eleksyon, halos wala na po kaming tulog at binabantayan po natin siyempre ang ating mga, hindi lang po ang ating mga kandidato, hindi lang po ang ating mga botante, pati mga COMELEC po at lahat po, yung mga mamayan, kailangan po natin bantayan para mapanatili po ang katahimikan, ang kapayapaan at ang maging matahimik po ang ating halalan. Yes, sir. Kasi talagang very crucial po yung inyong role, no, dito sa election na to. At siguro po kung may mga latest news, sabi ko nga, or updates, o kaya po mga incident reports, no, na natanggap nyo from the field, pwede nyo po siguro may share sa amin dito sa ating stasyon. Opo. So far po, marami rin po tayong mga natanggap na reklamo na alleged vote buying. But inaksyon na naman po agad natin yan. And then, meron din po tayong nakahuli na 21 po na katao na lumabag po sa ating liquor ban. And okay. As of this moment, yung pong ating 511 precincts ay yung pong 509 ay close na po for broadcasting, pero meron pa po tayong natitira going pa kasi po meron pa po mga botante na bumoboto. Oo, yung mga na-delay siguro, sir, no? Sir, kumusta naman yung police visibility natin sa mga presinto? Yung police visibility po natin, considering nga po na meron po tayong 511 na voting centers, po yan, nilagyan po natin ng tigda 2 pulis. So, nakalagay po sa atin dyan is 1,022 po na police personnel. Bukod pa po yung mga nagkakandak po checkpoint, border control checkpoint, nagpapatrolya po at mga nag-o-offline sila. At sinisigurado po natin na tayong kapulisan sa kalsada, considering na makikita naman po natin lahat ng polling precinct, lalo na po ngayon na nagbibilangan na po, na andyan na po yung kanilang mga supporter na malapit sa high school. Kaya dapat po lahat po yan siguraduhin natin ang kanilang kaligtasan. Yes, sir. I think during our press conference sa KBP, sir, you made mention na parang may color coding kayo, no, in terms of the ano ba ito? Status, no? Yung level of danger or something. Ito ba yung nagbago, sir? District 1, 2, 3, 4 tayo, di ba? Sa Pampanga po. Opo. Simula po sa simula po ng election, mayroon po tayong tinatawag na green, yellow, orange, and red category. Ito Yes, sir. Green, ito po yung sinasabi natin, areas of election concern. Wala po tayong concern dyan. Okay. Pati diyan. Nag-warning po kasi naman talaga si Colonel na since nasa labas siya, medyo nagpa-fluctuate po yung kaniyang signal. Yes, okay, na-share na nga yung may mga areas na pala siguro naka-green sila, no? Apo. Code, okay. Ako curious kung may yellow or orange. Apo, siguro po nadidinig niya yan. Pagka nag-okay yung kanyang linya, Father, babalikan niya tayo. Babalikan tayo.
Because I think during the press conference natin sa kanila, yung, ano ba ito, may red code yata, no, dito sa, sa Pampanga. Gusto ko kumustahin. I think dito banda sa District 4 natin yan Apo. May mga insidente at na-share ni Colonel yung mga incident reports na tinanggap ng ating mga kapulisan, no? And hopefully sana naman walang aside from of course yung na-share ni Colonel kanina. So, yan. Okay. Election areas of concern. Meron po tayong yellow, meron din po tayong orange at meron po tayong red. Okay, sir. Sa simula po ng ating election, meron po tayong dalawang areas of concern or the yellow category because of intense political rivalry. Okay. Ayan po yung San Fernando at saka Arayat. San Fernando. Itong nung last week po, meron po nangyari na isang politically motivated election-related incident sa Santo Tomas. At yun nga po, kaya po yung Santo Tomas ay napasama doon po sa tinatawag na election areas of concern. So doon po sa 19 municipalities and 2 cities, mayroon po tayong tatlong election areas of concern. And ayun pong 19, ayun pong 18, lahat na po yun green or no election area of concern. That's good. And pagka ganyan, sir, do you double your police visibility pag may mga orange or yellow kayo? Mas binibigyan po natin ng priority pagdating po sa deployment at pagdating po sa pag-deploy ng tao at kumbaga mas binibigyan po natin ng priority kaysa po doon sa green category. Yes, I think talagang kailangan na close monitoring yung mga ganyan, po. no. Pero then comment ko nga po doon po sa sinasabi niya na merong ina-assign no po. Yes. Nakita ko po yung dalawa kanina. And even po nung nag-testing pa lang kami, I think that was May 8 po yata yun. Nandun na po sila yung mga police officers na po. At nung nagkwentuhan po kami, kinumusta ko po sila I think May 5 pa po sila doon naka-station. Yeah. So kaya parang napaka-peaceful ng lugar. Kasi nga yung visibility po nito pong ating mga police officers. And yun, nandun po sila the whole day. Yes, sir. Sir, ano ba ito? Tuloy-tuloy talaga yan hanggang may mga mga teachers diyan, mga poll watchers, hanggang may activity po ba? Yes po, pag tuloy-tuloy po ang ating pagbabantay, ang ating pong deployment hanggang hindi po natatapos, hindi po napoproclaim at hanggang yung po mga election paraphernalias like the ACM, nandiyan po sa school. Matatapos lang po yan once na may retrieve na po yung mga ACM sa mga respective schools. Yes, sir. At kumusta naman po yung coordination nyo? Are you in close coordination with yung ating COMELEC dito po sa province natin? Ay, opo. Talagang kailangan po yan closely coordinated with the COMELEC and other agencies, most especially ang AFP po natin, ang Coast Guard, BFP, and ating pong LGUs. Kaya nga po meron tayong Provincial Joint Security Control Center na ginaganap po sa probinsya. Ito po ay composed po ng inter-agency para po mas lalo po mapabilis at mas lalo po maging epektibo ang paghahanda na ginagawa po natin dito sa election na ito. Ayun po. Yeah. So, bali, Colonel, di po ba yan may mga nakadeploy po na tigda dalawa? So far po, wala naman, may na-receive po ba kayong reports from them na nagkaroon po ng konting problema o problema doon po sa lugar kung saan po sila nakastation? Yes, ma'am. So far po, as of this time, wala naman po tayong untoward incident na nangyari. Meron lang po tayong mga na-delay gawa po ng mga BCM. Meron po kasi po tayong 16 BCM na hindi po nag-function at na pinalitan naman po agad dyan ng COMELEC. Kaya po, direct-diretso pa rin po yung ating pagcast ng vote ng ating mga kababayan. I see. But of course, may assistance po kayo sa COMELEC na ganyan, yung do they transport ito pong mga makinang ito? Yes.
Yes, sir. Kami Okay. po ang nagsisecurity niyan. Lahat po ng election paraphernalia, ACM, and including ang mga personnel po ng COMELEC or COMELEC officers, sinisecure po natin lahat. Yeah. Oo. Ayun, tama. Kasi talagang, alam mo naman yung mga makinang yan, yung mga paraphernalia there. So important talagang dapat ma-secure yan hanggang, yun nga, no, they will end up dito sa mga ating mga presinto, no? Opo. Okay. Yes, sir. Sir, kumusta naman yung, of course, yung mga may, ano dyan mga barangay officials din, may mga patrol-patrol dyan. So, you're, well coordinated naman sa ating mga, sa barangay level, yung pong kanilang mga, kuminsan nagbabantay din dyan. Yes po, nakikipag-coordinate din po tayo sa kanila but considering nga po na sila po is elected officers din po, kaya po hindi po natin sila isinasakta dito sa pagbabantay sa mga school. Yeah. Pero dito po sa mga security, malapit sa school, kasama po natin yan para po, dahil hindi po kaya ng pulis lang. Kaya Yes. kailangan po natin ang mga force multipliers like mga bantay bayan, barangay tanod, pero hindi po sila nakikialam doon po sa gawain natin pagdating po dito po sa election. Yes. Parang Okay. napaka-peaceful, no? So, Oh. meaning, Colonel, if you're going to compare Oo the nga. election today from the past, ibig sabihin pinaka-good ngayon? Kasi wala kayong natanggap na Improvement, no? report, no? Yeah. Kung ikukumpara po, but as of this time po, kasi Yes, po. siyempre, as of this time na wala po tayong na-receive na any untoward incident, Wow. inu-consider ko po na ito po ay isa po sa pinakatahimik na election po na nangyari. At ito ay dahil po sa maganda niyo pong pagpaplano Yes, that's in true. coordination with COMELEC. Oo. Yes po, at siyempre po sa pagpaplano po ng ating mahal na Chief PNP, ng ating regional director na ating pong sinunod. Kaya po, up to the provincial level, to the municipal level, siya ginawa po na pagpaplano na matagal natin pinaghahandaan. Yes. May we know, sir, ano ba ito? 1-year planning or gaano ba katagal talaga yung itong inyong series of planning meetings sa mga ahensya? I think, sir, 3 months before the filing of candidacy. Ang filing of candidacy kasi po is last October pa. Yes, Kita natin, but mga 3 months before the filing of candidacy, naghahanda na po tayo sa seguridad po nitong election, MNLU 2025. Nakatulong din siguro, Colonel, no? Yung inyong press con, no? Yes, ma'am. Yes. Yan, kasi po, para po ma-inform natin po, ang mga Opo. kababayan. Kasi po, sabi ko nga po, kung pulis lang, hindi po natin makakaya. Pero Yeah. kung ating po mga kababayan ay well-informed, alam po nila yung dapat nilang gawin, at alam po kung ano yung mga hindi dapat gawin at yung mga labag sa batas, lalo na po yung violation po ng Omnibus Election Code, mas mapapadali po natin ating mga trabaho. So, we are so happy to hear from you, sir, na talagang medyo ang probinsya ng Pampanga right now, no, more or less it enjoys a more peaceful, no, orderly sa atin dahil nga itong wala naman tayong mga talagang serious na mga incident report ng yun nga, kaguluhan o kaya yun nga yung kuminsan may diyan, no. Not unlike yung mga ibang lugar, talagang tayo, maswerte pa rin po tayo, no, dito sa Pampanga. I think yun nga ang doon susi talaga pagpaplano, and at the same time the involvement of itong mga government agencies, and I think mga Citizens Watch na rin, Yes po. PPCRV, because ito talagang pagtutulungan ito without I Yes. think an effective collaboration, hindi po natin ma-achieve nga itong ating Pero, Opo. ayun. Yeah. Pero, Colonel, no, tama po ba? Yung ang hinahandle niyo po, yung Pampanga, pero meron pong another officer po na in charge po sa Angeles? Yes, opo. Meron pong sariling city director po ng Angeles. Yes po. Iwalay po yon sa provincial director ng Pampanga.
Okay. Ayun po, no? Kasi po, pagka parang sa bigla ang isip or tingin, when we are, while we're talking, ang pinag-uusapan na natin yung buong Pampanga no? Pero medyo yung nakahiwalay Angeles, yung that's right, Angeles, no? So meron Apo. tayong ibang contact person, Father, for Yes, oo. Angeles. Pero I think you also do yung mga sharing of information. Yes, sir. Of course Yeah. naman po, sir. Oo. Kailangan po natin yan. Okay. Kasi nga itong mga border patrol kung halimbawa dyan sa Angeles nag-umpisa yung lumipat dito sa yung may mga Yes, insidente sir. ganyan no. So I Po yung think ating coordination. yes, so it's very important that you share yung mga impormasyon po no para maging Yes, aware din kayo. Baka yun nga yung may problema diyan sa Angeles hindi natin alam dito sa the rest of Pampanga. Siyempre it might affect no yung security. So siguro kung wala na tayong Yes. one last question, sir. Yes, sir. We just want you you address yung ating mga kababayan dito, mga Kapampangans, that PNP is on top of the situation, that you are really security ready up to the last period no nito pong halalan na to. Manawagan Yes. po kayo. Opo. Ay, sir, katulad nga po ng palagi kong sinasabi sa ating mga kabalin na ito pong kapulisan, hindi po tumitigil para po maging matahimik. Kaya pa po ang ating probinsya ng Pampanga. At lagi nga pong sinabi nyo nga po kanina, lahat po ito ay sa pagpaplano. Sabi nga po ng ating Regional Election Director, if you fail to plan, you are planning to fail. Yan. Kaya lahat po yan is sa pagpaplano. Okay, thank you, sir. Alam namin, Thanks very po. busy kayo. Your time is gold. At baka Yes, hindi sir. pa kayo kumain, sir, ha? Kumain naman kayo ng Okay dinner, lang no? po. Okay lang po. Okay lang po. Okay. Thank you. So, thank you at mabuhay po ang ating kapulisan, no? Lalong-lalo na dito sa ating probinsya, no? And I Yes, think sir. malaki pong bagay yung ating mga listeners, no? At saka yung mga ating viewers ay may assurance po na ang PNP po ay ito nga no, kontrolado at on top of the situation na dito po sa Pampanga, no? Okay, baka may last Dory? Ay, wala na po. Maraming salamat Yes, po. sir. Saludo po kami sa inyo. And Thank you po. we hope to see you sa ating mga future press conference no sa KBP dito Yes, sa sir. Pampanga Opo, chapter. sir. Likewise, sir. Thank you very much, sir, ma'am. Okay, thank you so much Lieutenant Colonel J. D. Maandal. Siya po ang ating PNP Provincial Director no dito sa probinsya po ng Pampanga. So, thank Okay? you, Father. Tapos sa update po, doon po sige, sa Magliman. Natapos na po yung pila. Doon po sa cluster 98. Yan. Hindi Salamat ba naman po. papakainin niya mga Kasi nagutom sila, Doris. Yes Kahit po. kahit na biskwit lang siguro. Grabe, no? Ayun po. So, natapos na nung oras, 8:40. 40 na. No, Oo. yan po. So, Ngayon around pa lang 8, natatapos. yun po, around, yung katatapos lang. So, that's around 8:35. Ayun, natapos na po siya. So, Oo. printing na lang po ng mga, of course, yung result. Tapos Yung, i-envelope po. partial and official. Opo, Yan. yes po. At Sealed yun baka Opo. gusto mong i-check yan natin, no? Si chairwoman natin. Ay, wow naman. Si Sister Pidera, baka Ayan, magkaroon tayo ng nakikinig si update. Sister Fidela kaya ay sige po, ibibigay ko lang po yung number niya sa atin pong engineer Yes, para oo. po kung po pwede po siyang tawagan. Yes. Kwento muna po kayo, Father. Kwento muna tayo. At babalik ba si Brother Rene ng BPCRB? Yes po, no? opo. Once available po siya, meron lang po siyang tinatapos pa na interview. Magsasabi po siya sa atin para po makapagbigay siya ng update. O sana makuha din natin ang panig at yung mga updates ng ng Comelec Pampanga din, no? Si kasi pangalan, si attorney. Apo, Kasama natin, oo. apo, Attorney Lydia. Oho. Lydia, oo, that's right, oo. Siguradong, ewan ko, no, kung may, kasi sa national, medyo may mga pumasok na na mga, partial and unofficial results, no, sa senatorial race. Ewan ko lang dito sa
Pampanga or particularly dito po sa sa siyudad ng San Fernando. Yan. Baka gusto niyo pong ibato yung kung may mga information kayo, no? Pero rest assured, yung pong pinaka-latest ng mukhang in-interview si Brother Rene, no? Opo, in-interview po siya. Sa ibang stasyon, no? Opo, At, syempre po, yun po yung mga talagang unang-unang balita tungkol dyan. Kasi TV po yan. Yes, oo. Kasi nagkita kami ng mga yung mga news crew and staff of CLTV 36, no? Opo. At marami sa kanila ay naka-assign diyan sa sa Olivas. Parang diyan ang yung mga media natin practitioners na Opo, talagang doon po nakatutok diyan, no? Opo, I think po nakakuha po ng balita si Chin sa kanila, Oo, tsaka po kanina. sa Sakop. Yes That's po. right, oo. At sa social action naman po ang itong sa PPCRB natin, no, dahil ito nga sa Archdiocese. Okay, nagpost si si Jeff ito. Ang ating pong isang member ng Siyempre. ACPA. Okay, ito po As of. ang as of ano bang oras ngayon? 5 minutes. Di mga 8:40. Ito po ang partial and unofficial results for the gubernatorial race in Pampanga. Ito po As of 8:04, Father. ha? As of 8:04. 8:04 ba yan? Opo. Ito, Vice Governor Liliana, humahabol po si Nanay Pineda, is leading 73,127. Okay? While ito pong kanyang katunggali, si Danilo Bailon, nasa 69,631. Okay. Mga ano bang difference ito? Mga more than 3,000 siya, no? Opo. Okay, more than 3,000 po. Of course, these are unofficial, no? And partial results po. At yung pangatlo ay si Amado Santos. Yan, no? At ito po nakakuha po ng 967 votes. Okay. Ito po ang ang latest po sa yung mga gubernatorial race natin dito sa Pampanga. Hindi na include yung yung sa vice governor. Okay. So ito po yung latest sa Pampanga, no, sa ating mga humahabol po sa posisyon ng pagka-gobernador. Yes po. Okay, thank you, Si Jeff, Brother sa Rene. information, no? Galing ng kasama natin to sa Sunstar. Okay. Baka yung sa San Fernando kaya? Ito pala, ang San Fernando. Okay, mayroon tayo. Okay, ito po yung sa Vilma Caluwag. Oo. Ayun. Ito po, 60,063. Opo. Si Vilma. At si Mylene Pineda Cayabyab naman ay nasa 23,000. So, bali, ito, mga 36,000 ng, ang initial lead, no? Ni Mayora Vilma kay Mylene. Pero, again, ito po yung mga partial lang, no? Opo. Dito po sa San Fernando, ang total precincts kasi, Doris, 239. Okay? Opo. Yung mga cluster precincts naman, included din 113. At yung pong ating registered voters dito, 207,416. So siguro yung kung mga nagboto, mga halos nasa na ito, mga 35 to 40. Itong result na to. Tapos, Father, pause muna kayo. Nasa Okay, linya so- na po si Sister Del. Okay. Ikaw na mag-interview. Sister Fidela. Okay. Opo, good evening po, Mom. Wow, Okay, hello, siya sis. po ang aming masipag na PPCRB chairwoman Diyos ko. ng Santo Niño, Paris. Mayari. O sige, naning milyari ken na balo kay kapamingan kanyan. Ay, so pa po. Deni nga anak nila po, Megan, excited lang naman ngayon yung maganda. Ihulida na mo po bali. Okay. Kemi, at metong niya pa mo po enveloping mi biya ka na ako. Okay. Caring magliman.
Pero mag-monitor ko po sa San Juan, waiting la pa rin po, magpagpirma la pa po. Para may bialaretang kopya na ng PPCRV. The same with Santo Niño. Yeah, yung Santo Niño Makanyan natin. mo rin po. Okay. Makanyan mo rin po, waiting niya pa si Sir Julie. But, pero magsayala po rin tama, ang ulisa ko ng pagkirot ko. Kasi, kaya po, Vilma, Mayor Vilma. Yes, so dito sa ating, na-receive na report, no? Medyo, King counting po. malayo-layo ito, oo. 60,000 as compared to the 23,000 na ibinigay pong report sa atin, no? Okay. Dito po sa isang classroom, ang ahead po siya ng 500 plus. 500 plus, okay. Isa pa lang po yun. Pero sa iba, wala pa po. Still waiting pa rin po ako ng mga envelope, ng mga resulta. Oo. So kindly secure itong ating mga envelopes na to kasi we will forward them, no? Dito Ganun sa nga po. PPCRVO. Minomonitor ko rin po kasi yung mga bata para yung transport service mabigyan na rin ng matawagan ko rin para masundo na nila yung mga bata. That's right. Yung ating mga EMDC ang may dyan. Ang may road. Sila ang binigyan ko ng responsibilidad sa transportation at saka sa food. Very good po sila, Father. Based po dun sa experience. Gusto na po nilang umuwi itong mga nandito. Kasi sabi ko, hindi pwede. Bilin ni Among, uuwi kayo ng kanya-kanyang bahay. Secured kayo kasi... That was so clear nung nag-meeting kami last kahapon, no? Dahil nga gusto ko talaga yung mga batang yan makauwi sa kanilang bahay na talagang very safe. Si Brother Art Galang, nag-text na rin po kung okay na. Yes, baka papunta na yan. I think papunta. Baka may mga, alam naman yung lugar natin dyan puro traffic na tayo. Kaya nga po, ma'am. Grabe. Sister Del, kumusta experience mo the whole day? Okay naman po. The whole day, okay naman po. Kaso, ito, ko sa saya ng mga tao. Nagsisigawan, nagugulat ako. Nagsisigawan na, ha? Sigawan sila. Mga kapampangan mga Fernandino. Yan, excited masyado. Kaya nga po mo. Oh, that's right. So, at least wala naman untoward incident sa atin. Opo. Wala Okay naman po. may nasakit, wala namang... Wala po. Okay, very good. At, Very peaceful po. Oo. Hintayin lang natin yung yung mga service natin from our EMDC sa parokya, no? And definitely darating 'yan. Siguro mga na-traffic lang sina Brother Lucky and sino ba? Yung mga iba diyan na kasama natin. Si Brother Art po yun. Si Brother Art and Brother, ewan ko si Brother Ben. William. Oo. Nagpipilit na nga po silang movie. Sabi ko hindi pwede kasi yun ang bili niya ako. Cargo natin yung mga batang yan, no? Opo. So anyway, kumain na ba kayo dyan? Hindi po sila makakain mong dadalhin na lang sa bahay dadalhin na lang, okay. Excited silang lahat. Sige, at Tsaka po busog sila. manawagan nga tayo sa mga yan. Hindi, yun po. Ayun nga po. Maraming salamat po. Talaga doon po sa nag-provide. Ay, yun si Sister Del. Ayan, maraming salamat Sister Del. Salamat po kayong support. Yes, at on air ka at napapakinggan ka sa buong region. Ninoy ning Pidela ngayon niya siguro, ne? Anyway, yan po yung masipag ming chairwoman ng PPCRV dyan sa parokya ng Santo Niño. Thank you, Sila Del. At, sige po, thank you po mo. Painawa ka po tan uling manibanan din ganing Aldo, makagising na ka. Kunti nga pong ginumong. Okay. At least very good, very good. Okay, thank you very much. Salamat po. Opo. So, ito yung mga partial na tayo dito sa San Fernando. Okay. Ano pa ba? May ano pa tayo dyan? So far, wala pa pong advice si Brother Rene. Yan, hintayin natin, no? Apo.
Although nandiyan ba si na Father Justin, pero siguro busy. Yes po, pero ang mukhang magsasalita po talaga si Brother Rene. Mhm. Ano siya, in demand. Opo, syempre po. Oo. Ano natin, tingnan nga, nandiyan na? Okay, sige, at sino ba yung nakapasok na? Brother Rene? Ay, wow. Okay, yan na. very good. Sige, i-connecta mo kami. Okay, Brother Rene. Yes, good Okay. po. Sige. Akong Pep. Nung atina ka nga receive, Hindi ba? unofficial. Nakahinga ka na ba ng konti? Kasi galing ka sa kabilang interview. Oo. Actually, on the way pa lang po pabalik ng sa headquarters sa Sakop. Okay. Pero nakikita ko po yung chat ng ating mga kasamahan like from Pasig Candaba. Mhm. On the way na po yung mga election return Okay. na kuha nila sa mga presinto. Okay. Candaba, okay. Mhm. Siguro, I think, manawagan ka sa mga ibang, bayan, no? Ren nga Lubang Balenin, Pampanga, retang atintamong PPCRV. Hopefully, magsasadatingan na, no? Yung mga kailangan na na i-report, no? Dito sa Balentamo. Opo, actually po, salamat po Among. Pero uling akita mo po kareng report na rin aliwang radio station. Mhm. Kay San Fernando na halos 95% net po yung may canvas. So, okay. doon po rin katamong volunteers mag-travel no po papunta kayo ng katamang headquarters ng submit do rin ikwada or designated copy for PCFP. So, pato ko po, at kayo man po, hindi nyo siguro, kapagal na rin kaya PPCRB Poland. Bistaman po, minimingat ko po kaya pamagbiyahe kaya katamong provincial headquarters kaya tiping Sakop po. Yeah. Ren pong kaya katamong kayan sabi, rin stop Sakop, together po with Among Kenneth and Among Justin, makasadyala po na tanggap sa RENIR election return para kay PPCRB. Antabayanan dako po. Hindi kami po matutod ang paluming atin kung daratang na pag-submit ERs. Pero pakisabi mi po na paunata mo po pa mag-ingat kay pamagbiyahe po papunta kay among headquarters king Sakop City of San Fernando. Kaya po, so reta pong kain ng trip ER, pwede na lang pong itad king among provincial headquarters. Yes. At balo mo, Brother Rene, we were just talking a while back kang Colonel Jay, no? Demanda, At yes po. medyo talagang generally very peaceful in kening Pampanga. At lula mong balena na according to him din talagang medyo binantenda. And hopefully magtuloy-tuloy ito, no? Hanggang bukas siguro dahil talagang crucial lang sa gabing ito. Tambo pabalo. Pero more or less we had the assurance from our PNP provincial director na dening kakatang kapulisan talagang isadsad da ining pamag-secure darening balotang arenin And nung puwatang magbalik ka, because I think you're on transit, nung ating kang report pa po we will be staying maybe mga hanggang before 10 siguro, Doris, no? Kaya natin? Opo. Kaya natin siguro. So, nung ating ka pang updates, Apo. yes, uling talagang a lot of our listeners are really waiting, bisa lang siyempre talagang trusted naman yung PPCRB. Yapin na
Potong Mani Batang Kikakatang Station and of course from PPCRV Kikakatang Archdiocese, no? I think kampantila na talagang ela fake news. Dahil Kikakatang Pambabye. Diyang partial. That's right, that's right. Panalangin tamo po among sana magtuloy-tuloy ining maging payapa na ngening bengi na magwal na resulta sana nung nanyo na pampuring lumwal payapa tamong tanggapan na mo para siya katamong maging kandidato. Yes, okay. Thank you, Brother Rene, and mabuhay kayo dyan at of course, babalikan ka namin as soon as you arrive dyan sa command center sa Social Action Center of Pampanga, no? Together with your staff there. Okay. Sige. At mag-break tamo pa po, no? Magba-break muna po tayo. May mga paalala and siguro isang kanta o dalawa, no? While medyo ina-assess namin. Pero itong latest pala, Doris, no? Ito tinanggap ko, no? Dito sa mayoralty race dito sa City of San Fernando, 72.28% na to. Vilma Kaluwag, 105,704. Okay? Against ito pong kay Madam Mylene Pineda Kayabyab, 41,757. Okay, medyo malayo ito, no? Pero tingnan po natin, baka may karagdagan pang mga impormasyon, no? Yes. Pero right now, this is the unofficial and partial result po dito sa siyudad ng San Fernando. Okay, magbabalik po ang ating programa, Public Service Advisory Special ng DWBL Bright FM 91.9. Magbabalik po kami after ng mga ilang paalala. Ang edukasyon ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang gampanan ang ating Kristiyanong tungkulin na alagaan ang mga kapatid natin, lalo na yung nasa laylayan. Noong 2018, kulelat ang Pilipinas sa reading proficiency sa 79 na bansa. Kapag 80% ng ating mga kabataan ay nahihirapang magbasa, ito ay panawagan sa atin, moralidad na kumilos. Sa pagboto ng mga pinunong pinahahalagahan ang edukasyon, sinisiguro natin na ang bawat bata ay makatatanggap hindi lamang ng kalamang pang-akademiko, hindi pati na rin ng pundasyong moral at espiritual upang maging mga responsableng mamamayan at mga tapat na Kristiyano. Pumoto para sa kinabukasan. Pumoto para sa bansa. Nawawalan ng 3.5 billion pesos ang ekonomiya araw-araw dahil sa malaking oras na nawawala sa atin dahil sa traffic. Lagpas 1 trilyon ito kada taon. Ang matalino at mabuting pamamahala ang magbabalik sa nawawalang pondo para iangat, lalo na mga nangangailangan. Anong magagawa natin? Sa darating na ika-12 ng Mayo, taong 2025, kailangan nating pumili ng mga pinunong may galing sa pamamahala. mga pinunong alam sa pag-ayos ng ating mga kalsada at infrastruktura, susulong ang ating kaunlaran. Bumoto para sa kinabukasan. Bumoto para sa bansa.
At nagbabalik po ang Public Service Advisory Special ng DWBL 91.9 Bright FM, ang registration po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, no? Ang sarap ng feeling talaga, Doris, na kahit na pagod tayo, no, dahil sa maghapon na pagmumonitor, nakikibahagi tayo, no, dito sa sa election 2025. Opo, no? kasi kaya kayo nagkaganyan dahil nga dun sa headquarters ng PPCRB, no? Kasi alam nyo na yung infos coming from them, syempre, yun ay, sabi nyo nga, hindi yun fake. At saka in support, of course, dun sa effort po ng, like ng PPCRB. No. I think, yung lahat ng mga nag-volunteers diyan sa PPCRB, sa mga parokya, no? Opo. Medyo sana'y they deserve to be congratulated by At saka I think, ma-encourage din po yung iba. Hindi yung iilan lang, no po? Kasi, ayun, maraming salamat, Father. Nadidinig po yun namin yung inyong announcement kada misa, no po, na nag-invite din po kayo na maging part yung mga parishioners po ng PPCRB. Yes. At mayroon tayong ito yung report, no, na kaya lang ito ay senatorial, no, as of Apo. 8:56, okay? Okay, sige. Siguro announce ko lang. Nangunguna si Bongo, 15,598,180. Pangalawa si Bam Aquino. Okay po. Okay, 12,901,017. And then third ay si Bato de la Rosa, 11,841,977. Number 4 si Erwin Tulfo, 10,177,198. Si Kiko Pangilinan, 9,417,403. And then number 6 si Ping Lacson, 9,185,314. And then Tito Soto, number 7, 9,44,980. At number 8 ay si Rodante Marcoleta. Okay. 8,900,328. And then number 9 ay si Pia Cayetano, 8,745,124. And then number 10 ay si Camille Villar, no? Siya nakakuha ng 7,927,123. At 11th, si Amy Marcos, 7,891,086. And then number 12 ay si Lito Lapid. Nasa 7,842,284. Okay, yan po ang the first 12, no? Ito po ay again partial and unofficial results po from the national office of the COMELEC. Wow, talagang mabilis ang ating mga Iba na talaga ang technology. technology. Okay. Yes po. So yan po. Pero siyempre pwede pang Habol-habol pa ng pwede iba. pang gumalaw. Yes. Oo. Kasi itong mga nasa 13 to 24, pwede pang umabol ito, no? Sina Bitag Tulfo, ito, Ramon Revilla, Abi Binay, Abalos, and then si, Colonel Bosita, Manny Pacquiao, itong number 19, si Jimmy Bondok, and then 20, Philip Salvador, 21, Heidi Mendoza, and then 22, si Willie Revillame, and then 23, si Attorney Vic Rodriguez, and then yung 24, si Raul Cabaca Lambiro. Okay. Yan. At siguro
mamayang before midnight, no? Halos kompleto na ito. Lalo na sa local. Apo, yes Hopefully, po. Kasi hopefully. mas kukonti. Oo. Okay, mayroon ba tayong feed from COMELEC dito sa provincial level? Wala pa. Opo Father, hindi po sumagot si attorney hindi pa sumagot. Apo. Talagang busy siguro Opo. natin, no? Okay, mayroon ba tayong update pa? None so far, Father. Baka po na... Baka may mga viewers tayo o kaya comments na. Mayroon ba? Okay, sige, paki-flash lang. Okay, pakibasa lang ito, Doris. Ang Ay, dami of course. natin Hello po. Happy viewing po sa inyo. At salamat po. Halatang interesado po para Yes. sa bayan. Happy viewing po kay Miss Bonavi Caliente, Regina Pangilinan, Rodel Cabugos, Sally Castro, Linda Anicete David, Anea Eina, sorry po. Angelina S. Bautista, Miss Sally Castro, Lasiram Bagyo, Mayola Galang, Caroline Hangoy, Remedios Escoto, Carmela Manalang, Miss Beth Almario. Happy viewing po. Ganun din po kay Sir Alan Dale Manyalak, Miriam Dungka, Julius de Guzman, Eden Timog, Da Lagman, Jaime Mendoza, Norse Elardo, Helen Landayan, Jinkeline Pabustan, Cristina Palmeras, Janet Mangay, Dodi Torres, and Junrel Soberano. Salamat po sa inyo. Happy viewing po. Yan po, Okay, Father. may na sa atin, no, nag-feed na ng PPCRB na naman to, San Apo. Simon. Okay po, Father. Partial and unofficial, no? Ito sa San Simon ito. Okay, at undelete naman. hindi ko mabasa itong Pero sabi dito medyo landslide yata, no? Ang diyan sa San Simon, no? Okay. Pwede ba nating i-check uli baka Si Brother Rene. Oo. Opo. Kasi on the way kanina sa Sakop, no? Opo. Baka may Kasi hindi nyo mabasa yung nasa... hindi ko mabasa eh. Masyadong mapula na ako arong, Doris. Okay. hindi mabasa. Sige. Ayan, happy. Hindi po. Maraming salamat po kay Miss Sally Castro. Amen. Josephine Galang. Hello po sa inyo. Ayan po. Okay, mga ito, mga counselor diyan sa sa San Simon. Okay. Ang dami kasi. Kaya pala maliit Okay na dyan na ba? Okay, Brother Rene. May Apo, may bengi po pasibayo among pep. Sige, nung ating kang bayong information or reports, no? Sige. Apo. So far po among alata pa po receive election returns kaya katamong headquarters. Halos in transit la pa po kaya katamong municipal coordinator. Halos sa no? Sa social media yung mga iba. Apo. Opo, ray nga nakakamong post po pero bala mo talagang medyo matitising result kasi halimbawa San Fernando na atune 98% yata Yes. But Halos tapos na. Oo. Opo, among actually magkainala po kuning madidila po kanya ulit kailangan katamong volunteers pamirmala pa po ketang report. Ay, medyo marami-rami. Yeah. Opo. At saka kay po kasi bali yung proseso among turn ng mag-transmit ng electoral board pag-produce niya namang 22 copies. Itang after transmission, pre-transmission is 9 copies, after transmission 22 copies. Baka nita po, treta rin ipot naman rin presinto para ka rin kandidato pong kaya mo. Okay. Ito po amo. Pinadala din yung sa mga sangguniang panglunsod, no? Sa San Fernando, ito mga counselor.
Ang dami Apo. dito, no? So talagang Apo. medyo kening kay kaming syudad Kenny halos tapos na to, no? Para payari na kasi po 95% niya nandun based on report na naman po kening kakatamong headquarters ng Ay, talaga po. Kanina, yung Father, yung nabasa po ni Father, 78% eh. So, sa inyo pala, 95. Apo. 95? Okay po. 95 daw po sabi ng ating PPCRB Municipal Coordinator sa San Fernando. Yes, Okay. Opo. Nasa 95% na raw po. Okay, pagkatapos ng interview ng natin kay Brother Rene, baka pwede nating i-announce itong mga mga lumabas na resulta sa mga councilors natin dito. Okay, unofficial pa din po yan. Yes, so partial pa rin, no? At Apo. unofficial. Okay, mangat ka pa mo kayong sakop, chuy among Justin Kian. Apo, iamong Kenneth at Chuya naman po. Ini po among Pep. Awa. Numburi. Sige na mo. Burimian damdaman nining masanting director na ning sakop. Good evening po, Among. Yes, Kenneth, we miss you. My God. Ne? Opo, I miss you too, Among. Yes, and I hope medyo mag-improve na yung health mo after that kay yung kang operation. On the way to recovery. On the way to complete recovery, Among. Thanks be to God. At eka masyadong may pagal, ne? Ginuko, bangkanita, maligwa kang mibawi, ketang maging kapanandaman. And hopefully, we can hear from kayo and Father Justin mo naman at Chokyan. At yung pa mo, mintaya po keng presbytery, Among. Okay. Mo po. Yes. So your initial thoughts and some insights among on air tamong yan kay mabilog tamong probinsya and of course ang Kayakata region. Opo. Mumunan dili po magpasalamat po kaning volunteers. Binuok KPCRB tamo. Maragod mo rin pong pasalamat kareng parokyo, kareng parish priest, kareng PPC officers na tinuporta, tinangkilik para po kinakatamong PPCRB. In observation naman po, lalo ng NPIG Pampanga, relatively peaceful naman po yung making action. Wala naman pong making mapaling kay. The usual incident reports at tamo po, retang technical difficulties regarding the automated counting machines. Ating po apila na magreklam, pauli na po ning weather tamo, ling sobrang papali. Pero relatively, it's a very peaceful election. Ngayon po, dakal na po in almost 70-80% no po rin makakanvas king Comelec. King national naman po, may problemang bagya, uling 50% na po in lintok, king Comelec, pero in kang transparency server na po ng PPC National, alaya pa pong atatanggap. Okay. So, may kaya na pong statement kanya ng kang national among regarding that issue. O bakit ela po tambing pong linog keng ring data keng transparency, sir. Yes. I think even previous elections makanyan medyo mas mumura yung Comelec. Pero medyo kayo po kasi among uling 50% na po yung keng Comelec ni meto nga data laptop kinupit ang transparent. So, then, kaya mo po, a cause for concern, mag-meeting na po ang Comelec, we're waiting for their resolution on an explanation on that matter, Among. Yes. Wow. Sana pin magtuloy-tuloy na ini and hopefully the earliest possible time nami ka
May kaproklamasyon na kanya namong no po ang talagang mayari na Siguro po, before the day end, sa tinang mga proklama po kanini, among. Yapin. I think so because it's only 9:20 9:25 here at palagi ako before 12 Athena. And usually no ka rin tagagawa na pong Kenneth yung proclamation? Parang pong municipal nung ko na po make date and municipal board of canvassers po. Yeah. Okay. Talagang, most of the time, kureta mo. Yes. Okay. Opo. Eda nakapapagalan. I won't hold you long. At mga kapake, nung ikapamengan. At agad kang matudtud. Opo, among. Ekapay puyat kamong. Pota, gino ko, kay, ne? Bangkata maligwa. Maligwa yung kekang recovery. Ila po talagang papagal ganyan po election Yes, niya mo. yes. Ako, sampid ko mo po niya mo. Yes, okay. At Mo. but your presence means a big difference among uling metong kakareng inspirasyon when it comes to elections like this. Okay. Takla salamat Father Kenneth at paunlakan mo kami keng maulagang panahon. Ang yamang amo pen extra kaken pero maraguling kaya kang papel kening kaya katamong election na iti. So Brother Rene, we don't know if we can come back pero nung ating kapang bayong kain pota, I think before we end Doris we will still call Brother Rene for nung ating yang tingkap pambayong news reports or updates karin kaya katamo pong PPCRV Pampanga. Okay po. Yes po, among. Sure po. I'll call you back, among, nung atin pong update mo naman. Dahil salamat po. Okay. At po. mangan ko pang apong Kenneth King Sakop. Opo. Salamat po, among Pep. Ingat din po. Thank you. At siguro mag-break muna tayo at mapilan pong paalala, anunsyo, and of course ang ating awitin. Magbabalik po ang Public Service Advisory Special ng 91.9 Bright FM. Anong mangyayari kung mali ang ating desisyon? Anong kapalit nito? Ayon sa recent survey, 12.2% o humigit kumulang 3 milyong pamilyang Pilipino ang nakaranas ng kagutuman nitong last quarter. Kailangan natin ng mga mamumunong may pakialam sa kalagayan natin, nagagawa ng makabuluhang kontribusyon sa mga serbisyong panlipunan. Nakasalalay sa ating desisyon ngayon ang kasaganaan o kasalantan ng ating hapag. Busog ng isang araw, gutom habang buhay. Bumoto para sa kinabukasan. Bumoto. Kada 3 taon, ang bawat Pilipinong botante ay nasa pantay na katayuan. Ito ang oras kung kailan natin hawak ang kapangyarihang mamili ng mabubuting pinuno. Higit pa sa ating mga mamayan, tayo rin ay tagapangalaga ng nilikha ng Diyos. Alam mo ba na nawawalan ang Pilipinas ng humigit kumulang 47,000 hektarya ng kagubatan bawat taon? Kailangan natin ng mga pinunong magpoprotekta sa ating likas na yaman at lalaban sa epekto ng climate change. Kapag bumuto tayo ng may integridad, hindi lamang tayo ang nagiging mabubuting mamamayan, kundi mabubuting alagad din ng Diyos. Bumoto para sa kinabukasan. Bumoto para sa bansa. Hallelujah.
At nagbabalik po ang Public Service Advisory Special po ng ating radio station, DWBL 91.9, ang radio station po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Okay, Doris, yung mga unofficial pa naman yan at saka partial, no? Opo, Father. So, ito, punta muna po tayo dito. Ito po is as of 8:56 na po. Dito po tayo sa Mabalacat. Mabalacat, yan. Okay, so para po dito po sa Mayor, medyo mas nauna po ito. Si Attorney Geld Aquino, 52,096. Then, of course, si Mayor Chris Garbo, 38,379. So this is for... ano yan? 70% na yan? 74.59%. Wow, malapit na, ha? Okay. Then sa Vice Mayor naman po, si June Castro, 55,079. Then si Winwin Garbo, 33,937. So parehong oras po yan, 8:56. Punta naman po tayo dito so sa... ang tandem ni Aquino and Castro, no? Sila Opo, sila po yung leading po sila. Sa Mabalacat City. Okay. Tapos punta po tayo sa congressman naman dito po sa Pampanga na po. Yes. Para po sa congressman naman po, ito po, ito po pare-pareho po ito ng time, no? 8:56 p.m. And ito naman po is just, hindi nakalagay, but this is from 426 election returns. Ito po. Mika Gonzalez, 157,986. Next, Dr. Hazel Tumang, 121,563. And Paul Kiwa, 6,951 votes. And of course, ito yung para naman sa 4th District, no? Kasi yung kanina po, Father, 3rd. Na po. Sa 4th District naman po, nangunguna po si Dr. Ana Bondok, 153,322. Susunod po si Patrol Bustos, 80,461. And Edgar Puno, 1,619. Yan po, para naman po dito sa Governor, Father, no? Kanina, nasa ilang percent kayo. Ito naman po, 75. Malaki na yan, ang turnout na yan. So, Governor po, Pampanga, 75.12%. Nanay Lilia Pineda, 532,765. Danilo Bailon, 358,528. And Amando Santos, 5,209 votes. Ito po yung para sa governor. Yung vice governor naman po, si, of course, Dennis Delta Pineda, 563,698. And Among Ed Panlilio, 291,569. Yan po. So that's as of 8:56. Father. Okay, at ito karagdagan lang sa dito sa San Fernando, no? Kanina na-announce natin yung sa mayoralty. Ito naman ay sa vice mayor. Opo. Si Gonzales Brens nasa 107,300. While yung ating incumbent si BJ Tiger Lagman ay nasa 36,209. Okay, mukhang may pattern nito, no? Malaki yung agwat ng mayoralty at saka yung vice mayoralty dito sa ating syudad ng San Fernando. Yes, Father. At dito naman po sa City of Angeles na po. Okay. Again, 75.1% naman po ito. As of, mas bago po ito, 9:13 p.m. na po. So, para po mas nauuna po si Carmelo John Lasatin, 86,184, and General Oka Albayalde, 52,164. Yan. And for Vice Mayor naman po, una po si Amos Rivera, 70,759,
And Vicky Vega, 63,190. Diyan po. Okay. Opo. Talagang mabilis ang resulta, no, Opo. Doris? Yes po. At Ayan, salamat po. Ito po ay tulong ng ating pong engineer on duty, si Engineer Kevin. Mabilis po niya nakukuha yung mga gusto niyong malaman na information. yes, at ito nag-post na yung PPCRB Pampanga, no? Sabi niya, heartfelt thank you to all PPCRB volunteers, no? Your tireless service and deep commitment to CHAMP, yan, no? Acronym ito. Clean, honest, accurate, meaningful, and peaceful elections strengthen both our church and our community. Your dedication is a true witness of faith in action. Boto ko, dangal ko, ipagtanggol ko. Yan. Maya Paoras, PPCRB Pampanga Volunteers. Takal pong salamat king kayong kasuywan, king banal kapulungan, king katang Arkidiocese at king katamo pong probinsya, king Kapampangan. Ayan, maraming salamat din po. Ayan, at Okay. Father, I think wala na tayong natanggap na advice galing wala na kay tayo Brother siguro, Rene. Yes po. Ali, pero subukan nga natin one last interview. Baka may pa tayo sa kanya, no? Before we close our program, no? Mukhang magre-rely na lang tayo. Kasi kanina pang madaling araw nakagising na tayo. Okay. Maranon tapag yung manggagatas. Grabe, no? Pero ang sarap talaga ng feeling pagka nag-serve ka, no? Para sa probinsya, para sa bayan, di ba? Yes po. Okay. O yan, may na. Brother Rene, before we close our public service advisory special, baka ating kapamburing itagal o kaya mensahe, go ahead, no? Makiramdam lang rin kay katamong kabalen nga ni. Okay, sige. Thank you. Siguro po among pakiramdaman tayo yung chairperson ng PPCRB Pampanga, akong Justin Gastos. Pasalamat ka rin kay katamong maging volunteers kaniting 2025 midterm national and local elections. Ay abi kayo po kay katamong headquarters na pamantabe, nakatalukuyang mamanyatag na po ang volunteers tamo kareng municipalities bago sabin na kareng election returns. So ini po yamong kasi. Okay, among Justin. Ayan, pasok. At good evening among at Maya Paoras kay kayo king Social Action Center of Pampanga. Ne? At magsalita ka at ibiyeming mensahe mo kareng kay katang kabalen. Maya pa bengi po at magrasyang bengi mo naman po among PEP at karengegan pong makiramdam tamo kin katamong radyo na ning Arkidiocese ing Bright FM 91.9. At kasi pong milyaring elektron, maragul kaya po kapasalamatan karengegan na pong sinuporta, karengegan ng volunteers at karengegan ng kaulagan ni Mengadi patuking kaya katamong elektronity. Karing pong ganagan kaparian mo naman, migpadala karing karelang volunteers, dakal pong salapat. Kasi pong volunteers tamo na tinapit king sako, pepasaw po naman, yung PPCRV, mig-volunteer. Maragul kaya po kapasalamatan uling ikapamilatan din kaya kayong kasuywan, talagang panamdaman tamo yung pangayatso, yung pamanantabe na ning Santa Iglesia, yung lugod at kasuywan na tapong Ginoo. At kalupanapin po rin panit ako nga kakita po nga babasa ng social media na sana po isundo mo po yung pamanatangin para karingegan na pinyapot at kareta pong Emi Palara na sinapot at manano na sana po yung kapuryanan ni nga pong Ginoo kapamilatanan ni Mega na pagkaton nung nanuman po yung resulta. Iya po yung lumwal at kapriyak kamong pagnatan at pamitan. Kita mo po among takal pong salamat. Yes, well said, Among. At say our regards to all the people there. Bisa kaya mang muntakin, pero kaya ning stasyon, papagal-pagal mo naman kaya ning mag-angkor. Pero
Istuka at we are creating of course inspiration talaga karening kay katamong sinuyo at pasalamat tamo po of course karening kay katamong obispo pari at laiko na nanita may kibat po kay ngawas na ring panahon Yes, so kami metong kami naman kareng talagang maswerte mo naman at may kaperbileyo honor para mag-serbisyo tamo king kay katamong probinsya. So among we won't hold you long at Brother Rene po tating kang last word before we end our special coverage yan Apo, Among, kalupat na po ning sinabi ning kay katamong chairperson ning PPCR secretariat ning Anga. Kayabot ako po ing maragula kapasalamatan. Karengegan na ganang volunteers tamo. Makanyan mo naman po kareng kay katamong Kura Paroko. Kay katamong sakop staff may tabi para kay election day monitoring tamo po. At the same time po, itayo po rin mo among ing kay katamong DWV at Bright FM radio station. Kayong pamamayong ataon bang apayabot kay katamong kaparokyo king kay katamong archdiocese ing karelang kasuyuan kining 2025 national and local election po. Kalupa na ning sinabi ko nga po Justin, patuloy tamo rin pong mga di lalong-lalo na po karening kay katamong volunteer sa kasalukuyang papunta keting sa kanita po isang doreng PRs at una naman pong mayalal at petang may palaran kaya ako po keng kaming pangadi na sana ning melaba sa estasyon maging keng pamisa basta ing kasuyuan niyang isasabihan tamo po, di ba, among Pep? Oh, yes. Kasan metong mo kami ating mabilog tang archdiocese. Okay, Brother Rene and the rest of the PPCRV there, of course, in Chairman Tamoy, Father Justin, Yapong Kenneth, to all the SACOF staff, medyo talagang puyat na pilang aldo, no? Dakala salamat kaya kayo and hopefully, ining kaya katamong gagawa na ini, mo tutok ng king eleksyon, no? Ing talagang metong sanang panigobran tamo, Brother Rene, ing good governance. Yan, no? Makanano tamong isundo ini para king mas malinis at maayos sa pamamahala. King kakatang probinsya, karing kakatamong balen. At asahan nyo ing Bright FM and of course, pakidami ko ning Archdiocese Commission on Public Affairs. No? We are very much committed na abi-abi tamo to advocate good governance kining kay katamong lugar. Thank you very much. Apo, dahil salamat mo naman po among Pep, Tita Doris. Yes. Maraming po sa opportunity na makapakto kahit nasa himpapawid lang kayo, malaking tulong po para maipabot natin yung mga mensahe natin sa volunteers. Yep. Yes, and special thanks din po talaga din, Father. Kasi po doon po sa programang Like or Love Ka, talagang yung weekly nila na mga episodes, napakalaking tulong po ito para po dito po sa ating ginawang eleksyon ngayon. Congratulations, Mabuhay Brother ang Rene. Laiko. Yes po. Thank you very much po, Among Pep. Dakal salamat po. Okay. Porta po, Pantabe. Apo. Sige, thank you. At pututan tane, uling balok, very busy kanya ni Brother Rene. Yes po. And of course, baka may mga post-reflection or anything, Doris, as part of our commitment to serve our Archdiocese, of course. Ay, ako po yun, no? Oo. Sige, mayroon pa ba?
Wala na po wala po akong sige, nakita oo. dito. But Okay. I think yun nga po, dun sa, of course, dun sa nangyari kanina, no po, sabi nga ni Colonel, di po ba, yung preparation napakalaking bagay. At the same time, maski po, ito po, yung nangyari din po, no, dito sa, of course, Sakop, especially, ito po dun sa ACL, na nakita po na pinaghandaan po naman nila. Kaya ito, pagdating ng araw na to, syempre, hindi natin alam kung ano magiging desisyon ng ating mga kababayan. Pero, of course, dalangin na yung mga na-share na po na knowledge, na po na mga tips ng ating pong mga concerned citizen ay nakapasok sa kanilang puso. Nawa nga po, no, ma-realize po natin, no, sa mga ganitong desisyon, unang Panginoon, susunod talaga yung ating pong discernment. Sana po isipin natin na ito ay hindi kailangan ng desisyon pang short term lamang, Father. Kundi isipin natin na sa bawat desisyon na gagawin natin, ito ay may epekto sa mga susunod na panahon. So muli po, magpapaalam na po ako. Congratulations po sa atin pong lahat na of course bumoto na naayon po sa atin pong konsensya at sa ikabubuti po ng ating bayan. So mabuhay po tayong lahat. God bless us all. Thank you so much, and of course together with Kevin, ng ating nagpasalamat ako technical sa staff na nakantabay sa atin, no, sa special coverage na to. And of course, ang ating mga FB viewers and listeners. Father, pa po pala ako. Magsa-special mention pala ako. Sige. Oh. Ayun po, putulin ko muna po kayo, no po, dahil po yung po mga nakasama ko po. Of course, maraming salamat po sa lahat po na PPCRB volunteers po ng Santo Niño, kasi doon po ako nakasama, no. Pero yung pong mga taga Magliman, no po. Ito po yung special kung i-mention, kasi mga bata pa po sila, no po, Father. Pero hindi po sila natakot, hindi sila nanghina ang loob na maghapon silang magtatrabaho, magvo-volunteer. Andun po sila. Kung ano po yung pinag-usapan, nandun po sila. So, siguro po, allow me, Father, po, nabanggitin po yung kanilang pangalan. No po, of course, sila po, si Reynard, no po, si Mayan, si Jello, si Karen, si Denmar, si Journey, si Terence, si Charles, and of course, si Ryzen. Ayan, maraming salamat sa inyo, mga kaka-PPCRB. Ayan po. Nag-bonding kayo ng mga bata yan. Yes po, magde-date pa po kami niyan. Naku. Ayan, so maraming salamat. And ayun nga po, yung pong committee po ng PPCRB ng Santo Niño, baka po magkulang ang babanggitin ko, pero yung pong hindi ko mababanggit, nasa puso ko po yan. No? So of course, si Sister Pidela, Sister Julie, si Brother Art, dalawang Art po yun, si Brother Joseph, si Brother William, nakita ko rin po si Brother Ben, and Peter. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo. Okay. Ay, special si Sister Weng at si Miss Jen and si Tita Mercy. Sa mga kitchen crew natin at dyan sa ating mga food committee. Sa Santo Niño, no? And yung ating mga crew Anthony dito sa as well. No? Sina Tita Opie and Tita Mercy. Yes po. Kasama ko po si Tita Mercy sa presinto. Thank you po. Okay. So lahat po ng mga tumulong, nagsakripisyo at ito nga, no, nakibahagi po para maging successful itong ating coverage, and of course the whole, no, generally itong rather peaceful and orderly, no, election po dito sa probinsya ng Pampanga. Yan, maraming salamat po sa inyo at mabuhay ka Pampanga, mabuhay ka siyudad ng San Fernando, no, dito sa ating lugar dito sa siyudad ng San Fernando. Okay, at ito po ang inyong lingkod. Si Father Pep Bakay po ito, ang inyo pong among St. Papuwid at Station Administrator ng 91.9 Bright FM. Muli pong bumabati sa inyo ng isang magandang gabi. Congratulations sa mga winners, and of course, kung hindi pinalad, sana po'y tumulong tayo sa maraming paraan, no, para umunlad po ang ating probinsya, ang ating syudad dito sa San Fernando. Sa inyo pong lahat,
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. DWBL-FM 91.9. Feel at home tayo dito.